mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ang hapot na ngunyan? Uya ang hapot. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Good morning, tabi sa mga listeners, mga liver lovers. Kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang protection sa atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B6. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in aids and regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil maaari itong maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mababakal yan mga tugang sa mga butika, kan Mercury, Watson, South Star Drug, at hindi papatabi ng mga butika sa bilog na Pilipinas. Happy birthday grabe sa samuyang dating pag-iribadig din sa DCGB, Station Manager me, Dr. Edgar Barameda. Yan, Sir Edgar, happy birthday tabi, happy 60th birthday. Bihon po. Sir Edgar, Dr. Edgar Barameda, bihon tabi. O nga ni, ma-apply na dahil sa kikwan, ma-apply na dahil sa ano yan, ma-apply na dahil sa senior citizen sa OSCA. Nailing muna, the best man si Sir Edgar. The best man, ma-apply na nga ako sa OSCA kan senior para maka-enjoy naman sa pagiging iyo talaga. Ako pigahalat-halat ko na maging senior. Aluyunon po garing. Haliyunon po garing ako. Pampa perang onsing perapa, 10 taon po garing ako bago mag-senior. Di ba? Si Sir Edgar, kuha na, senior na eh. Happy birthday po, Gararay. Dr. Edgar Barameda. Bihon lang. Joshua Bino, may dagdag pong report. Aramon tadaw, kumusta na po ang relic ni Saint Charbel? Diyan po mga tugang sa St. Jude ngunyan. Ano kaya ang latest ngunyan? Hello Joshua, good morning. Go ahead. FTP, good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Pasado alas 6 Kasubago, makabot ang blood relic, sabi ni P. Henry, ni St. Charbel Macluf. Sigdi sa kunyan, sabi ni P. Henry, St. Jude Tadeos Filipino-Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine diyan sa barangay Lapu-Lapu sa siyudad na Legazpi. And pag-abot ni St. Charbel, talagang Dakol B. Henry, so nagpartisipar sa pagsabat sa iya and nagpartisipar man sa banal na misa na pinanginutan ni Reverend Father Nel Jose Aranas. So sunod-sunod tabi yan B. Henry schedule. And pagkatapos kan misa, kunya nagapanagos na itong prayer vigil. And ang sunod na misa kayan, taud-taud na alas 12:15 ang pagkaudto. And taud-taud naman na hapon, alas 5:30, misa. And matatapos ang pagbisita ni St. Charbel
taod na alas 7:30 ang pagkabanggi. Aha. So talaga nga rin para niya to, na nakulman ng mga deboto na nagpasiring sa naunang dito ng simbahan Kasubago, and yun man ginaray na pangimbitar sa DP Henry sa gusto pang mahiling ang relic ni Saint Charbel. So ini blood relic niya tabi ini DP Henry, and nasa duwa pa sana na diocese ang napasyaran kayo ni outside Metro Manila. Aha. So pangalawa ang diocese of Legazpi. Legazpi. Oo. Pangalawa kita, kaya maswertihon ang diocese kan Legazpi tabi DP Henry na saro kita sa nabisita kaining blood relic ni Saint Charbel. So dawagon tabi DP Henry ang pakipaghuro niya ko duman sa naghatod sa relic ni Saint Charbel. Si duwang boses ang maradangog ka mga listeners ta. Inot pintong maradangog boses iyan ni Brother Christian Paul de Sales. Okay. Ang coordinator kang Friends of Saint Charbel and Padre Pio Philippines. And so pangadawang boses na maradangog man iyo si Reverend Father Neil Jose Aranas, ang kura paroko kan St. Jude Tadeo. So yun daw ang tabi Henry, ang paayag kan duwa may kinaraman sa pag-abot sa tuya kan blood relic ni St. Charbel. Ano pong sasabihin? Ito po ang relic po ni St. Charbel. Ito po ay blood relic po niya, at ito po ay pangalawang visit po ni St. Charbel na sa diocese po, no, sa outside Manila. Ang una pong visit nito ay sa Diocese of Dumaguete, and ngayon po dito po sa Diocese of Legazpi. At we are still working out po, Father, sa mga other visits po niya dito din po sa Legazpi. It's just that today po ang first visit niya dito po sa St. Jude. So we are very blessed po. Kami po ang nagpapasalamat sa Diocese of Dumaguete for allowing po, no, na makabisita po dito yung relic po ni St. Charbel. And of course po yung devotion po dito ay hindi po nakasentro po kay St. Charbel, which is ayaw po niya na sa buhay niya, hindi po dapat nakasentro sa kanya. Pero tinutulungan po tayo St. Charbel na magbalik loob, no, i-renew ang ating pananampalataya, at syempre ay bumalik tayo especially sa sakramento at sa Eucharistia, which is ang devotion po ni St. Charbel po. So marami pong salamat, and we are inviting po our dear devotees po, no? Marami po actually, Father, nagtatanong even before kung kailan darating po yung relic na to dito po sa diocese, and ito na po yung araw, and visit po kayo dito po sa St. Jude Parish po, dito po sa Diocese of Legazpi. So, thank you very much for this opportunity na magkaroon tayo ng pagbisita ng blood relic ni Saint Charbel. May this be an occasion for us, for all the devotees, na para mapalapit sa paadi ni Saint Charbel, makarani kita sa tuyang kagurangan. And we are grateful, and we welcome Saint Charbel and his relic with open arms and open hearts. So thank you very much, brothers, Father, pagdala po dito. And of course, thank you very much kay Father Nolan and Monsignor Noli. And narito rin po si Father Boots joining us in this welcome rite para kay Saint Charbel. Thank you. Salamat. Alright, very good. Ayan kadi DP Henry, na pakipaguro niya to. So gusto DP Henry na magbisita dyan sa St. Jude Tadeos, Filipino-Chinese Personal Parish, and the Season Shrine, dyan yan sa Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. And ang sunod na misa, alas 12:15 taon na Okto, English Mass study niya. Ayun. Okay. Good. Ang tabi DP Henry, pag-subaybay niya to sa pag-abot kan blood relic ni Saint Charbel Macluf
Sabi BP Henry digdi sa Diocese kan Legazpi. So, Covino, Joshua, bunguyan aldaw yaw na nagabos. Diyan hapon, saan po siya dadaraho na? yun yan naman BP Henry. Schedule niya dyan, di ba? Kasama ang tropa lalo na kung may lalaki. Di ba, di ba? Hello? Di ba hanggang 7:30 man sa non-veneration dyan? Pagkatapos, saan siya Roger dadaraho? Pratt. Ang matapos sa bisita niya kay St. Jude, 7:30. Ayun, okay. So sa maghapon, bali tulong misa, natapos na sa inot sa bagong 6:45. Oo. Ang masunod, 12:15. And ang masunod naman, 5:30. Ayun, okay, okay. Okay. So yan tadi BP Henry, ang istorya, Josh Covino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas, 8:15 oras po sa Pilipinas. Mientras tanto, yan po si St. Charbel, mga tugang pakigugol nindo. Kadakol niyang mga miracles tabi na ginibo. Saro siyang, tabi, saro siya mga tugang na monks, no? Na ang buhay niya, masyadong sikreto. Dahil siyang surat, dahil siya kung naglaog siya sa sarong lugar, sa sana. Alagad kadakol niyang miracle, mga tugang na ginibo dahil lang sa pagiging banal ni St. Charbel. Okay, pakigugol nindo tabi ang sa iyang buhay, mga tugang bilang sarong monk, as in bilang sarong padi, bilang sero mga tugang na banal na pinagbiyayaan ng Diyos, nin karahayan, nin kababaan nin buot. Mga tugang, may good news kita. Kanarunduan kan sarong aldaw sa mga isyu tungkol dyan tabi sa kamalig, sa palanog, etc. Mga tugang, gusto kong pasalamatan tabi ang DPWH. Nagbisita sinda sa lugar para gumibo tabi nin aksyon. Report tayo, kasabay si Jimmy Nazalita. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. So, bibi, bako na ini hapot. Simbag na ini. Simbag. Ang simbag. Yeah. Oo, nakahiling nin liwanag ang duwang punong barangay digdi sa Kamalig, Sinda Palanog, Kapitan ABC Federation President Glenn Aparam, asin bantunan Kapitan Pablo Miraran, na mariresolveran man giraray ang sa indang mga concern tungkol sa mga proyektong solar water system na dahil napapakinabangan kan mga constituentes dahil sa may mga kulang na pasilidad o pyesa arog sa barangay Palanog booster pump ang problema. Dahil man ay tutulak ang tubig, pasiring duman sa water tank stainless, aloy na ang mga uminagi tao na bantang sa bantunan nagkasaruro sa water pump dahilan sa antinugdukan kan kaini dahil man ni nagluwas na burabod o tubig sagpod na ibinuntog kan barangay sa bubon ang nasabing motor. Yes. Ang good news, matapos na magpa-interview digdi sa DCGB sa programa mo tabi BP, ang duwang kapitan, nagapilo sa DPWH asin sa contractors kung po pwede, pasyaran o bisitahon ang sa indang barangay sa pagsabing sayang kan mga inalukar na pundo, kunday ang mga ini mapapakinabangan sa mga uminagi ng taon, pigpaparairil daw na kan mga constituentes, ang serbisyo kay ni para sa inda. Sa ngunya, naglalaw man mga taga-bantunan na sin Palanog, nasa pagpasyar na ini kan DPWH asin kontraktor sinyalis, indikasyon na tibad sa mga masunod na aldaw, an madadangog nagikan sa mga kapitan na ini, iyon na pagpa-interview pa sa salamat, matapos na, iyon nahiling na igwa na lamang nin na banaag na kaliwanagan sa pagsabing nakahuro na ini kanduang kapitan. So sa bantunan, dahil pa, nag-kwan pa lang, tabi BP, nag-manifestar, nag-apod na si Kapitan Miraran na mapasyar na sa sayang barangay. Yan. Matatandaan na nagpa-interview digdi sa DCGB, Kapitan Glenn Aparam, Kapitan Ambo o Kapitan Pablo Miraran tungkol sa sayandang problema. So saro na lang concern tabi BP, so tinampo na kumpleto ilaw solar street light na pigpailawan baka Carabao. Iyo anday panin kasimbagan sagkod sa mga oras na yun. Palanog area yan. Nakatugdok na. Ang pinakasolusyon kan Jimmy,
So tinampo dugto nga na hanggang makabol na duman sa puro nganing magamit. O, di mas, Diba? mas good news ito. Mas good news. Kung mapunduhan yan, may sabay ko ta sa GAA na makongkreto ito para balda duman sa anong aning barangay ito sa pagbabaldahan niya. Meeting. Yan o. Kasi mga 400 meters naman sa napalan ito. At least Kaya lamang, lipot naman sana. mapapakinabangan ito na tinampong ito. Iyan ko taan dapat. Ha? Ako nga, pigchat ko mga si Congressman Kaloy, baka lamang mapabisita niya, mahiling, mabadjitan, makasabay lamang na pundo. Di ba? So, sayang man, may ilaw na. Oo. O, dahil man nagagamit, dahil man naagian ki mga residentes. So, baka lamang, dit man sana inisubpuno naman sana, 400 meters, tuto na sa miti. Pagkatapos yung barangay Kagiba, so high school duman, pasil na sana mga auto vehicle motor. Yes. Oo. Yan, tabi BP, and good news, thank you sa contractor, kung sisay man na contractor, sa tubig, solar water system palanog in Bantunan, sana ma-realisar naman ang kagadan kan barangay. Magayon pati sa baka tub-tub na ining ni Kapitan Budaon yung kairiba niya kan tangki ano? Kadangog mo daw. Magayon no na tangki pati. Sige, tapos binukasan sa gripo, nag-alam kimilagro. Dangog mo daw, Jer. Balita daw tabi itong, ulita daw tabi. Naglaom siyang milagro, kaya binukasan sa tangki. Ang solusyon pa lang kan, bumakalki, utunganing ito, booster pump. Yan, sige daw. Ito sa Ayaw na, wala na laog. Basta radyo. GB. ulitan mo na. Ayaw na, wala na laog. Basta radyo. GB. Wala na laman, pagarog na kaan. Yun, wala na laog. Bilo kasi niya pa pati sa gripo. Bilo kasi niya pa pati sa gripo. Isaray man pinailing sa to. Wala man tubig. Yes. Pagkatapos so bomba na inali duman sa binugtakan kaya dahil man kitubig na sulo ibinuntog duman sa bubon. Yan na. Jimmy na salita. DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Naisaray mo yan, tay pahula ko yan sa mahiwagang tanog ha. Iyo, pero haloy-haloy yun, tataba ka marundumagan mga paradangog. Mag-abunar tulos ako. Ang mahiwagang tanog. Sabi ni Joker, may suggestion si Joker. Parang laki ni, alam mo ko, VP, yeah, morning. Duman sabi VP sa mga pig-report ni JB, may chapel. Chapel? Opo. May mga simbahan ang barangay. Baka pwedeng garaon duman so blood relic ni Saint Charbel. Nata. Milagro baga sabi mo. Iyo nga ni. Ang pighalap duman. Kanso, actually, gawa na milagro na gupon. Nagluman na sa DPWH. Well appreciated naman. Pwedeng nag-epekto na talaga. Nag-epekto na so kinaadman ta. So, suggestion ko tabi, VP, after mga 6 months, ako selling ko, Migo. pwede na itong gamiton sa mahiwagang tanog. Palingaw-lingaw mong tamo. Nataga di ba kamatandaan? Makabunar kita. Haloy-haloy yun. Haloy-haloy. Yeah, okay. Sige, Migo. Thank you so much. Good morning. Odi, mga tugang, oras natin sa Pilipinas, 8:20 na. May traffic rerouting pa lang kita sa gigibuhon na ay Augusto. May gigibuhon tabi na triathlon. O sige daw, interviewin ta daw kayo ng PSO. Ngayon maabisoan tan sa tuya ng mga kababayan regarding po sa bagay na ini. Alright, nasa linya, mga tugang muna ang report ni Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Go ahead. Salamat, Pade. May mga epektibo man, may bako man sa mga traffic driver
na pinigibo kan Traffic Consultative Council digdi sa Legazpi City. An assessment ni Mayor Isiam Ismail kasunod kan mga plano kan mga tuminalikod na bulan kan Traffic Consultative Council na may mga area digdi sa Legazpi na dapat talaga adalan ni Maray doon na paano ma-decongest ang traffic lalo nga niya na iguana naman na klase. Digdi sa Legazpi, may mga areas na nagkaiguan ng dry run. Siring ka dyan sa may SM sa Bitano. And so dyan sa may Bitano Mangiaray, sa may water district na naging epektibo man dahil nagkaiguan ng alternatibong ruta na ibinalda dyan sa may alternate Tahaw Road, sa may simbahan kan Fatima, gubagang baldahan man dyan na tinampo. Pwedeng alternatibo kan mga dahiman kituyo digdi sa sentro. Saropa, so dyan sa may Rizal, and dyan sa may St. Agnes na nganyan, naririparong magayo naman talaga ang flow kan traffic dahil may mga sindang gigibo na dyan sa pag-supervise man sa mga traffic enforcers and PNP and PSO. Alagad sa kunya na managutanong ang lokal na gobyerno sa paagiman ka Traffic Consultative Council, mayon ni City Councilor Attorney Boots Lucila, and siyempre yung alkalde para i-monitor kung rin pang mga lugar na dapat talaga tutukan maray na problema sa traffic para ma-decongest ni lalo na kung rasa or digdi sa nagakampi ng areas kan Legazpi City. Iyan pa ang informasyon. Giraray, halay sa luwas. Alang Mario, DCGB. Salamat, Paring Al. Sa report. Hali po dyan sa luwas. Ang lalaking Iba pa mga tukang na istorya. Saan hapot? Masunod. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. 8:25 na po nin morning. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Mitchap ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Mitchap ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Mitchap ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Mitchap ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung Mitchap ang brand na hindi ka bibiguin kahit sa
Abot kaya ang presyo nung meet-shop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA-registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Para sa bagong Legazpi, smile always. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Alas 8:35 na po nin aga. Didi po sa Satuyang Istasyon. Makaskaso na nakahiro. Mga tugang ang nagkapiratang mga congressmen, ang nagkapiratang mga congressmen, buda taban ibatang mga pagriba sa lower house and upper house, may kinaaraman sa pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibaba at tanggalon ang system loss charge tabi mga tugang sa mga produktong petrolyo. Lalo na ining may kinaraman sa value na naka-charge tabi o surcharges, may kinaraman sa value added tax. Iyo bagay ni so pinag-iristoryahan takan mga nakagingal na buda. Na-diskutir man kan iba, mga tugang na natabaya tabubuwisan, dahil ko alam kung ang logic kan mga nagribok kan batas. Natatabubuwisan mo, papatawan mo mga tugang kivat an system loss, nalugi ka na nga ni. Lugi. Budang bako man kasalan kan mga tao, kan konsumidores, kung nata nagkaigwa ki system loss. Sina nagigibukaan, natatay papasun mo sa mga konsumidores. Di ba? O ikaduwa na dapat nagarimay magayo na impact mga tugang sa tuya. Ini pong may kinaraman sa ilalangkaw tabi mga tugang an tax exemption. Tang-aram ko ngunyan 250,000 ang pag may income ka na 250,000 per year, exempted ka from filing taxes. Ngunyan gigibuhon da tabi na 350,000 mga tugang an exemption. Dakulang tabang ini. Hello. Hello, good morning. Good morning. Ito sabi ang magayunong nahapot. Oho. Natataan systems loss which is partly inefficiency. Oo. Patungan mo kay value added tax. Kasi being a loss, anong value ang tigdagdag mo? Oho, okay. Kaya nga nitigapod na value added tax dahil may value itong tigkakagan mo kita. Yes. Diba? Oo. Anong value dyan sa loss, system loss? Matali. Di ko alam kung warang din na kita kimahapot na mga author kaiyan na program. Tag medyo wara sila sa pwesto eh. Ito talaga ang duda ako sa mga nag-iisip ka ito. Oo. Dahil ko alam kung nasa tamang pag-iisip sila o may agenda na iba. Kasi isipon mo loss namin, ano ang value na dinagdag ka ito?
Para, buda, sabi nga, di mo tarang tarukunin pag-iisip. Buda, natabaya ta, tama, sila nagibo ka iyan mananggad, na nagkaigwang losses. Natay papason mo sa consumer, na kitang pakilabot ka ito. Iyo na nga ni. Sumining pa rin, dahil value. Pag kan dinibo iyan na pwede ipasa sa consumidores and Daro man sa napigtawan mo kilisensya na maging inefficient ka mo. Yes, o yung baga. Bako yo. Sa part kan systems laws, yung mga pigharakbas sa kuryente. So karon na nindo na pigharakbas, anong pinigibo nindo? Yes. So that is basically giving a license doon sa mga naghahabas kay kuryente na sigilan. Ata na nga ni. Kamay systems loss man eh. Correct. So yan tabi ang hapot na magayon. Natakapigkagan kay value-added tax and systems loss. Anhapot yan na. Sabi mo kasubago, napot na sunod. Anong value ka ito? Kaya nga, ano ang value na dinagdag mo duman sa loss? O ano ang value na tigdagdag kan loss sa imo? Yes. Okay. Malibungon, Migo. Okay. Sobrang, dako nung kaya matagig sa Pilipinas. Malibungon laban. Okay. Thank you. Iyan tabi ang magayon na i-open mo sa public. Iya. Kaya may gusto kong iyo gani. Okay, thank you, amigo. Salamaton. Yan, at yan ang gusto kong i-ikon sa indo. Ilingon indo, ha? Ano ba ya tasuluses ipapasaon sa consumer? Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, sir. System laws, parang wala na sindang fault, wala na sindang sistema ninda, parang hinali na sa mga mali nila, at kasalanan talaga payadan talaga. Yeah. System laws. Kung mo sa meral ko, kada ko na yung loses nila sa mga system laws niya, kada baga sa pinaka alam ka na bayadan. Ang system laws. Duman sa Manila, sa Meralco, ikosindang Felberidge style. Na ikosindang gadget, na pinapapakan mismo sa customers nila, nag-income pa sinda sa mga Felberidge na yan. Iwadi. Nag-income pa sinda, may gadget sinda na for Felberidge. Din sa tuya, anti-Felberidge yan. Yeah. Nag-income pa sinda, mga 4,000 guys ang per gadget na ito, 5,000 per gadget yan. Kasi kung duman, magkikipid ka na daha. Yeah. Okay. Paikot-ikot lang kita kan... Patro talibong sa namigo? Talibong lang kita kay mga... grabe, wala na silang kalugyan. Yeah. System plus, so login ninda, kita na kabayan. Grabe naman na... Sige, tama, yung nagsabi ang kasabit-tabi. Okay, thank you, amigo. Di ba? Yan tabi, mga tugang, di ba? Kaya, ako... Nasundan ko sa mga report na rapading marsa newsroom na pigsurot sa lalo nasyonal. May movement ko niyan. Alo yun na ini. Nanamatian mga tugang kan sa itong mga kababayan. Kung di pa tinarama kang presidente, di pa maisipan kanibatang mga, although may mga naka-file, may nakabinbin mga tugang na bills dyan sa Congress. Pero daghiro, o ngunyan, sinabi kang presidente, sinilbot kitang samo-samo, ikadua, itong mga tao na nag-income, mga tugang ni net, itong ano po nga kaan, so net income mo sa kada taon na taxable, ang dati ang exemption mo niyan, pag naka 250 ka, di ka dapat mabuwis. Pero sabi kang presidente, gigibuhon databing 350,000 kada taon. An exemption. Computan mo sa aning kamo ki mga 349,000, exempted ka na. Di ba? Exempted ka na. Solve ka na kaya. Pero ang hapot dyan, unang biggest challenge dyan, paano mga tugang sa mga billions, million ang sa indang income? Ano po ang sa indang gigibuhon? Ano ang sa indang kuhan? Ano ang, nagbabayad ba sila kitamang buwis?
That is the point. Diba? Dapat gid baka pwedeng susugon kang gobyerno. Ining mga darakula unon, tama ba sa indang tama ba sa indang pag-compute kan sa indang taxable income? Or kulang yan? Yan gud ang dapat susugon mga tugang sa mga maabot na aldaw. They are more ang tamang term. They are more ano English ka nagpapasasa? Mga Arab na nagaparaluya na talaga ako. Sinda nagpapasasa nindakol na income as in iba pa parte kang negosyo. Di ba? Ngunyan, tama ba sa ng pagbubuwis? Yan ko ang dapat irilingon. Kaya kitama ng mga tao na harababa sa ng income, mga tugang, dapat talagang exempt dyan. Lalaki. Kung napabad income mo, nagkikinabang ang pamilya mo, dit man. Kumpara duman sa mga Dracula, ng income, tama ba sa ng pagbabayad na buwis? O karapat dapat ba sa ng pagbabayad na buwis? Iyan ang hapot. Magbabalik kita sa report na Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Hali ako, VP Henry, sa Legazpi City Public Market. Dahil ang pigsususog ko, VP Henry, itong mga dapat na makahuro na manungod, VP Henry, iniduman sa reklamo na ito'y paabot o concern nga na ipaabot sa Vice Juvenus. Manungod, VP, sa bako marhay na parong kan mga kanal na nasa palibot kan merkado asin itong mahal na sa saluga kan Legazpi City Public Market. And at VP Henry, ito sa bagong mga alas 6 pasado, pag aga, 6:57 to be exact, sabi VP Henry, nagpadara ako kay mensahe sa market administrator na si Sir Ronald Pasano and market administrator VP Henry kan Legazpi City Public Market manungod sa pag-interview and pagpaalaman VP Henry nin kapaliwanagan asin lado ninda manungod sa concerns kan bako nga ni marahay na parong alagad VP Henry wala kita kina-receiving message kung kaya alas 8 by setting na ng pagkaaga kan personal ko siya nga big bisita ko na duman sa indang opisina dyan mismo sa public market alagad VP Henry 8:27 na yung pagkaaga wala po iniduman sa indang opisina and sabi kan mga empleyado yaon iniduman sa City Hall. Okay. And naglibot-libot na ako, VP Henry, duman sa Merkado Publiko, kan Legazpi City. Nahiling ko, VP Henry, na itong sa mga kanal, kung nahiling mo dyan sa ipipadara kong mga footages, itong mga kanal, VP Henry, and paramihan sa may mga nakataklob na mga di ko masabutan kung plywood ba yan, VP Henry, pero sumatagas yan na klase tabi, VP Henry. And duman sa minuto na parte, igwanin na medyo bukas, VP Henry, dahil matigagihan yung tawo. Duman nahiling ta, VP Henry, personal kan Vice Juvenus, na ini VP Henry, ang pigrinigan, as in pigugudak tabi, VP Henry. Ayun. Baka yun so sinagop mo na sa tubig, kaya di nakakabulos duman sa iryang namamarong? Iba man ini. Sa Saudan ini pa Angel? Saudan ini pati? Saudan ini, di ba? Yes po, VP Henry. Sa mismong Saudan po yan. Ano, drainage system ini pigibok? Pigdiklag ba ka? Di ko masabutan, VP Henry, kung drainage system iyan. Pero halatang kali, di ba? Halatang kali siya, di ba? And basta na naman VP Henry sa nakahurong ko nagkapirang mga paratinda, medyo nahali-hali na VP Henry ang pagpuon ngaya ka ini, pero bentahin ngayon ni Marhay, kung ikukumpara ta ngaya kan mga nakalis ngaya mga bulan, talaga ngayang day mo may spelling ang parong digdi, pero kan nalinigan ngayon ining mga kanal ngaya digdi, day na ngaya kiparong nitong suba ko Marhay nga ni pagparong, lalo na ta, mga tao nga digdi nga sa muya, luwas lao sa gabos na oras. Ayan, okay. Une, tara mo Angel, ang concern dyan sa ropa, utong sa nasa second floor, gusto talagang dahil in charge yan na kung ano, anyway, ang sarap pang ihapo sa ihapo, dyan may second floor mahal nas. Apo, ba sa nabigyan dyan na mga nagsasaod, may mahal nas na part, baka yan na mahal nas na iyan, sinsilon iyan na flooring na iyan, palitan ki rubberized o bako mahal nas na bagay. Sa baka may lumagabong dyan, ako na nagreklamo sa kabay, lumilagabong na dyan, nadudumog pala niya, di pisilo baga pag mahal nas. Manangad depende, ako makabawi. Ata na nga, pag nakadulag, problema mo. Marawat ang simbag mo, Iba na depende,
Makabuhi, correct. Tama ka, di ba? Di mo tulos makaputan. Pero VP Henry, pero man sana iyan sira. Gari ano? Gari sira. O, tama na, okay na. Okay na. Di ba na kita sa halnas lang? Amo mo garing banggiton sa sira. Ano ba nabagdalaman sira? Okay. So, ako ko ta, mahakikihumapot man. Ang purpose ta, mahali sa bata. Di ba? So, VP. Okay. Baya na VP Henry, tabi ko man na tulungan Asa na kung ng market administrator? Diyan ba ni VP Henry sa may likodan na parte kan public market? So, ara ni baga VP Henry sa comfort room. Yeah, okay. Yeah. Tanda mo na, VP. Yeah, nasagutan ko na. Digdikan tiga kaunan. Yes. Gusto sabihin nyo, iyan dyan pala. Okay, sige. Baka lang matimingan ta sa maabot na daw. Iyo, okay? Yes po, VP Henry. Sige. So yan, VP Henry, pag-follow up naman and pagbalo naman ko tanang mahanap and makuhaan man ni na payag ining market administrator na si Sir Roland Pasano na Legazpi City Public Market. Balikan ko siya, VP Henry, and di mo na ako mauntok na makuha man po ang lado niya as makagada man po min paliwanag. Huwag susuko. Hindi tayo susuko hanggat natin kukuha ang mga dapat makuhang balita dahil ang balita ay hindi natutulog. Apo. Ang natutulog lang ang tagapagbalita. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, hatod sa tuyakan PYJ Enterprises yan sa Barangay Orosite, Legazpi City, in Homostaza, Disid, Chibinyo. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, doon bang kita kay Karen Ala? Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning, Karen. Karen? Hello? Buhian mo, Karen, go. Kaibanan ko ng unyan, si Provincial Administrator Rolly Rosal, ang designado ni Governor Rosal sa pagmanihar, kan na operasyon kan Kwame Constitution dahil sa pinagpapasimbag sa VP Henry ang Provincial Administrator, kay itong concern sa kansarong backhoe na nailing duman sa may Duterte Road, sa may Barangay Malubagusan, Daraga Albay. Ngunyan, durante kan nakakaulay ko si Rolly, may aksyon na palang VP Henry na pinaggibo ang probinsya. May pinaggibo ng aksyon o aramon pa, pinaanoy ni na PA Rolly Rosal, tatulos man pala na nag-aksyon sa bagay na ini. Very good. VP Henry. Opo. Hello, PA. Hello, good morning. Good morning. Good morning, Tabi. Sabay ka sa imong programa. Yes, salamato na maray, Tabi, PA, sa oras mo. Nakaabot na pala sa inyong concern itong reklamo kan mga kababayan taduman na naghakadharan ni sa gilid kan tinampo. Ano, Tabi, PA, so naging aksyon kan opisina nindo? Actually, pati sa totoo lang, dahil pa initig post dyan sa FB. Opo. Last week, Tabi, big action ang tunay ni. Ayun. Last week, July 22, big penalized na po ini si Mr. Joel Alamares. Permit po ini, permit siya. Pero alagad tayo, bawal itong tig-gibo niyang operations. Okay. Kaya tig-penalized na po siya. Duwang violation, ito kung pag-istakpal niya sa may river tunnel. Opo. As in, nag-screen siya. Duman sa outside permit area niya. So, kada violation po, 5,000 pesos. So, 10,000 po yan. Nagbayad na po siya last July 22. Ayun. Ng Wednesday, last week. No? So, tapos, magmakain man ito na. Hiling ko tabi sa post kang Sendo yata yun. Opo. So, tulos man po na itig-stocks lang taang Enro na magsagibok i-inspection. No? So, nagduman. Tapos, pig-follow up ko nga ni Tabi. Actually, pig-follow up ko. Ako mismo nagduman kang mga 11:30. Di naman sa Tabi yun. Ayun. Talaga naabutan ko. So, tulos-tulos na pigpapundo ang bako. Pigpagilid ko na. So, yan, pig-issuean ta po cases and disease order. Dahil siya nagsusunod. Pig-penalize siya last week. Kaya pig-CDO ta na Tabi. Suspended po ang kanyang permit. So, pigpa-receipt na tulos ka sugma. Pero kanya po yun no? So, refuse to receipt, no? Any rate, bahala siya. As long as the
the ENDO is concerned, suspended po sa iyang operations, sa iyang permit. I see. Opo. So, na siya pwede. Pag nag-concern dyan, panagpadago siya pa dyan mag-operate, papakonfiscate ko na po ang bako niya. Opo. Okay. Good to know, tabi dyan, Provincial Administrator Roy Lerusal. In general, tabi, PA, sa pangkabilugan, di ba, pirang metro talaga ang gari pigbabawal na dapat dahil ka magdamping, dahil ka maghakad, o dahil ka magkwari sa mga government infrastructure, tabi, PA? Yes, oo. So, yan tabi, pag may mga dikes, may mga facilities ang katuyang DPWs, 10 meters po. 10 meters from the edge of the dike, Opo. bawal po dyan magkadkad na, no? Oo. Bawal dyan maglag yung mga stockpad. 10 meters po. Pag wala pong dike, dapat may buffer zone man itang 5 meters. No? Ayun. Pag sa mga embankment, dapat ikot ang 5 meters na buffer zone. No? Pag may mga tuloy, tabi, 1 kilometer yan. Oh, yun. Upstream, downstream, 1 kilometer po yan, bawal yan. Dahil mag-taxolid na tao, permit yan. Opo. No? So, Opo. yan po ang, maski permit area ka dyan, pero pag may dike po, dapat may buffer zone na 10 meters. Okay. Then, pag sa ibong mo Tulay. embankment, 5 meters po. No? So, total of 15 meters. Di So, yun. para sa dike tabi, 20 meters all in all. So, doon ka lang sa tahaw tabi, ma-quarry. No? Opo. Opo. Ano po ito, PA, na tama sa pagkasabot ko sa imo, pag tulay, 1 kilometer. Up, Yes. 1 kilometer downstream po. and upstream. Opo. Opo. Kasabay po niyan mga ano ini as ining tulay, kasabay po ang mga ano po kan, mga spillway tabi. Yes. Kasabay po. Basta mga facilities kang DPWH, sabay po yan. So, pwede man po, halimbawa, may mga spillway, required pa po yan kay DPWH clearance. Pag tinugutan po kang DPWH, pwede tawan yan, no? Oo. Kasi kung minsan may mga spillway, mga kwan lang, baka man talaga tulay, kaya tugutan na tabi yan, basta may DPWH. Ayun. Okay. So, required Okay. na po yan. So may chance po na ma-issuehan, may exemption, pero provided na garo certified o pinag-endorso tabi kan DPWH na pwede magkwari sa lugar na ito. Within 1 kilometer, halos araw ka na klaseng istruktura. DPWH clearance. Ayun. Okay. Very good point. Okay. So, di ba pigwa kigari nga tama ba? So, narikan mga panahon, di ko alam kung nabago ng batas, reporter pa kami, giri 100 meters from any infrastructure, di ka pwede po maghakad o magkwari? Infrastructure. Depende sa infra, no? Halimbawa, sa dike, sinabi ko na tabi. Yeah, Sa dike tabi, 10 meters lang. 10 meters lang pala. Kasi, kwan yan, galing. Kaya kwan man talaga i-dredge yan, no? Or itisir. Kaya puwan nga ni, no? Maski nga ni, ining 10 meters, depende kasi kung baga, ano na, silted ng maray siya. Yeah, correct. Pwede yan na, no? Pero depende nga sa DPWH kung tutubutan nila. Opo. Baka pwedeng mano-mano lang kasi baka ma-damage ang structure, no? Ito pong 100 meters, baka sabi mo, supipor ito sa mga satulay. Pero kung po yan, 1 kilometer, baka yan 100 meters, 1 kilometer po yan. Okay. 1 kilometer yan. Opo, okay. Very good. Okay. So with that, tabi PA, sa pangkabilugan, kumusta ang quarry operation? Tanong po mensahe ta sa mga quarry operators para maibitara ng arong tabi kayo din na particular na violasyon? Yes, yan, galaray, pag-irugdog sa mga operators na dapat magsunod sa mga rules and regulations kan sa tuyang probinsya, particular sa tuyang ENDO, asin sa mga naka-stipulate po sa tuyang ordinansa, manungod sa quarry, as well as so mga permit na pinaumi sa INDA. Actually, tabi, tadi, BP, before kasi na tinawang ki mga permit na kakagawaman kita orientation gararay sa INDA. Especially kapag tukaw ta, siguro yan tagararay sa INDA, no? Bago tatawag ka mga permits. Tiga pa-easy tayo. Aramin na po yan, no? Actually, ang tatuyang ENDO niya very active, no? Kung kita talagang regular monitoring ng mga operations, nakul po ang Okay, naputol. Okay.
Okay, balikan ta daw ang signal ni Karen. Hello, PA? Nawala na? Nawala na. Alright. Okay, sige. Okay, balikan ta daw mga tugang si Karen. Sandali lang ha. Naputol sigla. Okay na? Naputol. Wala na si Karen? Sandali lang. Madali lang. Balikan ko si Karen. Tama rin itong pinagsasabi ni... Ano nangyari kay Karen? Nawala na? Hello, PA? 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 Ay, pasensya na po. Naputol kita. Opo. Sige, tabi, PA. Go ahead, tabi. Yes, oo. So, bigat parundong sa Giraray. Ano sa po yung mga permit, bago kita siya i-sign ng permit, Tiga-orientation ta sila. Tiga-tawan ta sila orientation. Ano sa mga rules and regulations. Opo. So, ang sa po yung tabi pa din, very active po niyan. Talagang almost every day, nagluluwasan sa po yung team para po in mag-inspection. So, nakulo po kita na penalize. Kaya sa po yung pangapunan sa mga permit holder, na dapat magsunod po sa po yung mga rules and regulations para di kita dapat penalize. Kasi sayang man tabi. Pero ano sa po yung pantabi, bako naman kita more on income sa po yung probisa. Gusto ko po pasabot. Kasi ito, primary siguro income. Pero para sa po yung tabi, secondary lang ang income. Ang primary po is the safety and environment. Yan ang importante sa po yan. Yes. Bilang sa mining engineer, safety and environment po, number 1. Opo. So, ang income po, it will follow sa lang, no? So, pero po, sabi, pagayin mo ng income sa ngunyan, paski nga ni, nag-step po kita, nagbaba po 50% more. Nagbaba ki? Naputol ang signal ni Karen eh. Nawawala ang signal ni Karen Madali lang tabi. Nawawala, bumabalik. Ito na naman. Gari ba kasi anong... la. Nasaan si Karen? Ito, sa cellphone na lang. Arit mapod ako sa imo. Patapos naman kita kay P.A. Rolling. Yan, okay na. Ito na yata. Hello, PA. Digyan lang po kita. Hello, Karen? Hello? Hello, PA. Sige po, go ahead. Pasensya na. Napuputol kita. Sige po, go ahead. Yan mo sa tabi pa. Sabi ko, sa po yung probinsya, bako naman kita mo. Kumaga more on income, no? So, kumanda sa kuya, secondary na lang ang income. Ang pinaka-importante po is the safety and environment, especially yung sa yung mga tao. Opo. Siyempre, abutan naman yan. Kasi, abutan naman para tururuan kita, no? So, sabi ko, kami na nakatukol, di kita pakarayon pa rin. Kaya, takul ba kita na-terminate ng mga permit, no? So, kasi, overstructure na tabi, no? Overstructure na. Remember, bago sila may issue ang may volume lang po na pita sa usenda. So, kopya po ng geologic assessment report. Duman lang po kita masunod, no? Kaya, nakulan na yung bago. Pero ang sa po yung end ko yan, talagang sige po, closely monitoring ang gabos sa mga operations. So, kung ano man tabi, BP na mga, may nahiling kita dyan, makaabot lang sa ko yung opisina para ma-action tapulos. Okay. Salamaton po. Salamaton. Thank you. Karen. Yan tabi, depende ang informasyon kay Basipin Rodeo Cal, Karen Ala, DCTV News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa lawas. Mientras tanto, lumang kita mga tugang sa report ni Jomar Bien. Kumusta ang tadaw ang Premier Distrito Canalbay? No bending zone ordinance kan tabako. Aamyendaran. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pinagbubusol mo niyan sa Sanggunian Panglungsod kan tabako ang pag-ambyendar sa ordinansa numerado 005-2020 o itong no vending zone ordinance kan syudad kan tabako. Amyenda ina ipinagbusol kasudma ni City Councilor Roy Bon. Igwa siyang
ipig-include na mga lugar na pwedeng ma-exempt duman sa pagbabawal sa 3 kilometers radius sali sa merkado publiko kan tabako na pagtityendahan. Amendment na ipigbusol, pigsasabi digdi na ang pagpabakal kan fresh meat, poultry, mga sira, seafood, mga vegetables, mga prutas, asin iba pang mga wet market commodities, tutugutan sa mga autorisadong public market, satellite market, barangay Talipapa. Ining barangay Talipapa na idagdag ini BP Henry, taday ini duman sa enot na ordinansa. Asin iba pang mga private na market, mga meat outlets, mall, asin iba pang establishmento na may mga lisensya na magtinda sinag-agi sa sanidad. Ang naurita na amendment, iyon may katuyuan bilang preparasyon ini sa tarupang ordinansa na pinagbibilog man giraray ni City Councilor Roy Bon na magtutugot naman sa pag-establisar ng mga barangay Talipapa sa manlaylay na barangay. Tunay ni susug sa susug kay Bon preparasyon dahil ang takon na hamanon itong Talipapang ito, barangay Talipapa Ordinance, tapos duman sa enot na ordinansa dahil man palang pigtutugot ang pag-establish ini, magko-conflict. Kaya magkakaigwanin separadong ordinansa para sa pag-establish rin mga barangay Talipapa. Saka asin ining so existidong ordinansa na nagbabawal sa pagtitienda sa laog kan 3 kilometer radius sa merkado publiko, amiandaran para matugutan, makasabay sa exemption itong barangay Talipapa. Ang nabito na amendment iyon na binusul na kasudma sa ikadawang pagbasa at kay walang nindik na rekomendasyon si Vice Mayor Bendong Bunga o si Piglaw man na makakapasar na ini sa third reading sa masunod na regular na sesyong kan Sangguniang Panglungsod kan Tabako. Okay. Salamatan taan PYZ Enterprises para sa gamitang over-over na radyo na makanalion ta lawig na panahon dekada ngunya naman sa kita nakagamit kay ni. Ang PYZ Enterprises yaon diyan sa Orosite, Legazpi City kung kay ponindaning mga radyo, 12 radio, asin metal detector, hanapon sana si Raul asin Marisa Calio. Jomar Bien, DCG. Salamat Jomar sa report. Mga tugang ini po si Henry M. Dahil pong personalan kita po naghapot lang. Goodbye, thank you, mabuhay.